Magandang hapon po sa inyong lahat. At una po ay nais kong tanggapin kayo ng mainit dito sa Manila Cathedral, kayong mga taga San Vicente Ferrer sa Cabuyao. So welcome po sa Manila Cathedral, welcome kay Father Gomer, at welcome sa imahe ni San Vicente. Palakpakan po natin ang ating mga bisita. At kagaya nga ng nabanggit ko kanina sa simula, ay natutuwa kami at nagpapasalamat sapagkat dinalaw ng imahe ni San Vicente ang Manila Cathedral. Mga ginigili kong kapatid, ang ebanghelyo natin ay mayaman sa pwedeng pagnilayan. Narinig natin ang kwento ng pagpapakain ni Jesus sa maraming tao. Ang una po ay ito. Small things matter. Kahit maliit, pwedeng baguhin ang takbo ng pangyayari. Alam niyo, si Cardinal Rosales, nung siya ay Arsobispo ng Maynila, ay may sinimulang movement, ang Pondo ng Pinoy. Naririnig niyo siguro yon, no? Kasi sakop kayo ng Ecclesiastical Province of Manila. 25 centimos ang hinihikayat niya na tipirin natin at ihulog sa ating mga botelya. Meron pong slogan ang Pondo ng Pinoy. Sabi niya, anumang magaling, kahit maliit, basta't malimit, patungong langit. Anumang magaling, kahit maliit, basta't malimit, ay patungong langit. So, ito yung isa sa mga ipinapaalaala sa atin ng Ebanghelyo. Nung sila ay naghahanap ng makakain, ang sabi ni Andres kay Jesus, "There is a boy here who has 5 barley loaves and 2 fish. But what good are these for so many?" So para kay Andres, hindi nito mabibigyan ng solusyon ang problema ang kinakaharap nila. 5 pirasong tinapay, 2 pirasong isda, sa 5,000 lalaki, hindi pa kasama ang mga babae at bata. Small. Too small. Pero pinatunayan sa atin ng Ebanghelyo na kahit maliit, kapag ito'y ibinahagi, ito'y magbubunga ng malaking mabuti. Kaya mga ginigili kong kapatid, ito'y alisin natin sa ating pag-iisip na minsan kasi sinasabi natin, wala naman ako masyadong maibibigay Maliit lang naman ang maibibigay ko. Sabi nga ni Cardinal Rosales, 25 centimos, hindi nga pinapansin yan Pero kahit na maliit ang ating ibinabahagi, ang maliit na ito ay maaaring magbago ng takbo ng pangyayari. Kaya mga minamahal kong kapatid, huwag nating matahin ang mga maliliit na bagay. Maliit na gawain ng kabutihan. Little acts of kindness. Katunayan, kung babasahin natin ang chapter 25 ng Ebanghelyo ni San Mateo, paano huhusgahan ng Diyos ang mga tao? Sasabihin sa atin, ako'y nagutom at ako'y iyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y iyong pinainom. Ako'y hubad at binigyan mo ako ng damit. Ako'y may sakit at ako'y iyong dinalaw. Ako'y nasa bilangguan at ako'y iyong pinuntahan. Mga maliliit na bagay. Pero kapag ginawa natin sa diwa ng pag-ibig, pwede itong magligtas sa atin. Pwede itong maging daan
ng ating kaligtasan. Yung iba kasi sinasabi, pag ako yumaman, tutulong ako sa mga mahihirap. Kapag ako yumaman, magpapatayo ako ng simbahan. Kapag ako'y yumaman, sinuwerte, na tumama ako sa loto, hinihintay pang yumaman. Paano kung hindi ka yumaman? May mga taong namatay ng hindi mayaman. Hindi ba nangangahulugan to na hindi ka gagawa ng mabuti dahil hindi ka pa yumayaman? Kahit po maliit, basta't galing sa pusong nagmamahal, pwedeng baguhin ang takbo ng buhay. So yun ang una. Ang ikalawa ito, so mula doon sa maliit, mula sa 5 pirasong tinapay at 2 pirasong isda, ibinigay ito ng bata. Now, tingnan nyo yung bata, walang pangalan. Hindi binigyan ni San Juan ng pangalan yung bata. Pero ano ang hindi nakalimutan? Yung kanyang ginawa. Many times, my dear sisters and brothers, the kindness that we do remain anonymous. Di ba? Yung mga kabutihan natin, isang tinulungan mo ang isang matanda na tumawid ng daan, ni hindi nga natanong ng matanda kung anong pangalan mo, okay lang yon. Pero ang hindi makakalimutan ng matanda ay yung ginawa mong pagtulong sa kanya. So yung maliit na bata, the boy, whose name we do not know, the kindness we remember. At ito ang nangyari. Mula sa kanyang maliit na alay, mula sa kanyang maliit na pagbibigay, gumawa si Jesus ng himala na anupat ang lahat ng mga tao ay nakakain. That is the second point that I would like us to reflect on. Ang Diyos, kapag nagbigay, hindi lamang sapat, sobra-sobra pa. Sabi nga dito, nakakain ng lahat at may lumabis pang 12 basket ng tinapay. Sobra-sobra pa sa pangangailangan ng mga tao. And that is how God will bless our little kindness. Through our little acts of kindness, the Lord will fulfill our needs. Kaya nga po, nawa, ang aral na ito ng Ebanghelyo, ang magbigay kahit na maliit, ay pagpapalain ng Diyos ng labis-labis. Ito naway maging aral sa ating lahat, lalo na sa atin na may mga debosyon kay San Vicente na ating minamahal na patron. Amen.